Ginpaanggit ni Ombudsman Jesus Crispin Boyeng Remulla sa mga nobela ni Dr. Jose Rizal nga no limit tangere kag el filibusterismo aningin pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iyaanay ng insona kaangot sa flood control corruption. Badumduman nga isa katuig halin sa ginbuya ni Marcos ang mahiya naman kayo nga linya sa iyang State of the Nation address nga naka-address sa mga involved sa korupsyon sa flood control projects. Pahayag ni Remulla ang no limitang rekagel filibusterismo among nagpukaw sang sentimiento sa mga Pilipino batok sa Espanya kag sa ilang mga pagpang-abuso. Dugang pa ni Remulla nga nahibaluan sini nga natak-a naman ang mga Pilipino sa paghulat sa hustisya na hanungod sa nagakatabog nga korupsyon kag kinahanglan gid nga mahatagan ini sang akto gilayon. If the president said last year, mahiya naman kayo, what could he say this year with reference to the case? Alam mo, kanina may binabasa ako on the way to work. Naisip ko lang yung talagang isang binabasa ko nung araw pa, yung no limit tangere tsaka el filibusterismo. Yun ang nagsimula ng pagpukaw ng utak ng tao na hindi na pwede yung ginagawa ng mga Kastila nung araw. Yung ginawa ng Presidente last year is something similar na dapat tumigil na yan. Mahiya naman kayo. I think it's a very good move on his part. And we just have to sail through the rough waters of public expectation kasi yun talaga ang problema sa politika. Ang tao, impatient na. Patagal na nagtitiis ang taong bayan. And ako, batid na batid ko yun. Batid na batid ko yun. Si Ombudsman Jesus Crispin Boyeng Remulla.